So yun guys, so mamaya samahan nyo ako together with Abby. Magbibigay kami ng konting tips and konting kaalaman about sa simpleng home remedies about yung gamot sa kennel cough. Kung syempre, pag wala tayong mga budget, yun, mas mainam na magkaroon tayo ng first aid para sa kanilang ubo. Yun guys. So, napaka basic lang. So, mamaya i-share ko sa inyo guys. So, samahan nyo ako. So yo, what's up mga ka-Abby? Ayan, welcome back again sa aming YouTube channel together with Abby. Yan. So again, guys, inuulit ko kung hindi pa kayo updated sa aming YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga gagawing video. So again guys, mabalik tayo sa ating topic. So, yesterday, nagbigay ako sa inyo ng tips about sa kennel cough at kung saan siya nakukuha at ano yung mga simpleng home remedies. So, ngayong araw na ito, i-share ko sa inyo kung ano yung simpleng home remedies ng gamot para sa kennel cough, guys. So, for the meantime, guys, so bago tayo magpatuloy sa ating topic, so ito nga pala si Abby, ayan. So, kagigising lang po niya. Ayan. 15 minutes later. So, ayun guys, ito si Abby. Ayan, diba? Ayan, medyo mataba siya. Sobrang taba niya ngayon guys, tingnan nyo. Tapos malago na yung kanyang buhok. Sikat sa camera. Ayun, diba? Sobrang laki niya na. So, mamaya guys, samahan nyo kami, magbibigay kami ni Abby ng konting tips about sa home remedy ng kennel cough. Yes, right guys, kennel cough. Ano yung mga simpleng home remedies niya? Say hey kasi, chika chika chika. Ang cute-cute, ang laki-laki niya. Sa ngayon, hindi pa siya naliligo kasi nag-uulan kasi baka mamaya mahirap na magkasipon kasi medyo lagi basa yung kanyang ilong. Naririnig niyo po ba siya? Say hi ka din sa ano. Hi! Ayun, so hindi pa siya naliligo. Yun, katulad nga na sinabi ko, nag-uulan kasi baka mamaya mahirap na magkasipon siya. Kaya hindi ko muna siya pinaliliguan. Pero siguro bukas or susunod na day, paliliguan ko na siya. So yun guys, so ano nga ba ang simpleng pamamaraan o home remedies para sa ubo o kennel cough yung tinatawag para sa ating mga alagang aso guys. So again, reminders lang guys, bago tayo gumawa ng sarili nating hakbang, make it sure na kumonsulta muna tayo sa ating mga veterinaryo or vets na malapit. Syempre, sinishare ko lang yung tong tips na to para sa first aid at yung kunyari walang budget, yun, so kailangan gumawa tayo na sarili nating paraan na ligtas para sa ating mga alagang aso. Well actually subok po naman na to, hindi ko naman din i-share to kung hindi ko naman na-try sa aking mga alagang aso. So it's proven and tested. So guys, i-share ko sa inyo kung ano yung mga home remedies na yan. Okay, so for me kasi meron akong tatlong uri ng home remedies na mabisa talaga, yung very effective talaga sa ating mga alagang aso. So number 1 is honey. Okay, yan guys. And the number 2 is lemon. Yan, lemon. And then number 3 is oregano. Yan guys. Yan yung mga top 3 ko para sa akin na proven and tested na ginawa ko na or tinry ko na sa aking alagang aso. Ayun, so guys, ano-ano ba ang mga benefits ng tatlong klase na to na pinaka-best or home remedy para sa ating mga alagang aso. So, i-share ko sa inyo kung ano yung mga content niya o kaya yung mga benefits na ibibigay niya para sa ating mga alagang aso. Guys, proceed tayo dun sa oregano. So, ano ba ang benefits ng oregano? So, number 1 na benefits ng oregano is fights infection. Then, number 2 is
protect harmful organism. So ano ba yung protect a harmful organism? Yun yung mga parang mga bad bacteria sa loob ng kanilang mga katawan. Help sinus congestion, yan. And then improve respiratory health, yun parang sa tao din. Pero actually, kadalasan ginagamit din ito ng mga matatanda, yung mga pamahiin, yan. Treat itchy skin infection. So ano ba yun, yung mga aso natin na may mga kati-kati, yung medyo hindi na magandang tignan, yun. So, yun yung pinanggaga mo sa kanya, parang ilalaga mo and then itatapal mo dun sa infection niya. And then, essential nutrients, yun yung parang, kasi ginagawa din siyang oil, kasi mabango siya, yung scent niya mabango. And helps pain killer, kunyari, katulad sa tao, mayroong body pain na masakit, yun, diba ginagawa nilang parang efficacy oil yun. So, ganun din para sa ating alagang aso. And then, fights cancer effects. Yun guys. So, yan yung mga benefits o na ibibigay ng oregano sa ating mga alagang aso. Actually, na-prove ko na to eh. And then, na-try ko na to sa aking alagang aso. Before, nung may ubo siya, yun, nag-search ako kung ano ba yung pwede ipainom. Yun, so, nalaman ko yung oregano, yung katas ng oregano, tapos lalagyan mo siya ng konting honey, and then lemon, yun, imimix mo siya, tapos yung katas ng oregano, yun, isi-syringe mo siya, tapos papainom mo siya. Every, twice a day. Sa akin kasi twice a day yung ginawa ko nun eh. So, effective naman talaga siya. And, proven na siya. Yan. So, again, kaya ko lang nang to sinishare guys kasi para sa mga first aid at sa mga walang budget, actually, prove naman talaga siya. And then, second is lemon guys. So, ano ba ang benefits ng lemon? Maliban sa tao, ano ba ang naibibigay nito sa ating mga alagang aso? It helps fight bacteria. So, ano ba yung it helps fights bacteria na yan, guys? Yun. So, especially sa mga ating alagang aso na may deadly disease yun. So, yun yung naibibigay ng lemon. Bukod dyan, maraming benefits ang lemon. Siyempre, ako, kadalasan yan din ang ginagamit ko pag inuubo ko, makatilalamunan ko. Tsaka, rich in vitamin C siya, guys. So, sa panahon ngayon, in demand talaga siya. And then, the third is honey. So, ano ba ang benefits ng honey? Yan, favorite ko talaga yan eh. It contains of small amount of sugar and contains of small amount of minerals. So, again, minsan lagi siyang kasama dun sa mga home remedies. Yes, lagi siyang kasama kasi maganda yung benefits nito. Again, kung wala kayong brown sugar, mas magandang mainam na gumamit tayo ng honey. Ngayon, pero kung wala talagang pambili ng honey, mag-sugar na lang kayo. Brown sugar, guys. So, ano ba ang benefits ng honey? So, number 1 is powerful and versatile remedies. So, yan yung pinakamahalagang bagay sa honey. Bakit siya pinakamahalagang bagay, guys? It relieves skin allergies, aid digestion, and especially heal wound. So, yan yung benefits ng honey. And besides, guys, meron pa siyang benefits. It gives highest antibacterial properties para sa ating mga alagang aso. Biruin nyo, ang laki ng naitutulong at benefits ng honey para sa ating alagang aso, guys. And reduce gastrointestinal para sa ating mga alagang aso. So, diba guys, ang laki ng naibibigay niya o ambag niya para sa ating mga alagang aso na may mga iba't ibang kondisyon o iba't ibang sakit. Yan, tulad ng mga parvo, yan, distempered, yan, pagsusuka at pagtatae. And last is, nagbibigay siya ng endurance and vitality. And most is immune system boosting. So, binuboost niya lahat ng pangangatawan ng ating alagang aso para lumakas. So, yan guys. So, that's it for today, our video. So, na-share ko na sa inyo kung ano yung mga simpleng way o simpleng pamamaraan ng home remedies laban sa kennel cup. So, ayan, again, inuulit ko sa inyo, bago tayo gumawa ng sarili nating hakbang, make sure na kumonsulta tayo sa ating mga vets para malaman natin kung ano ba talaga yung sitwasyon ng ating mga alagang aso. And shinare ko lang din to kasi para sa mga
may mga nagtatanong kung ano ba yung mga simpleng home remedies. So, yun guys. So, nag-share ako sa inyo. And actually, na-prove ko na to sa aso ko. Ayun. So, again, kung gagawin nyo to, um, twice a day. Sa adult is 3 ml. And then sa mga small puppies natin is 2 ml lang. Twice a day. So, again, inulit ko. Disclaimer, tanong pa rin tayo sa ating mga vets kung ano talaga yung best na pamamaraan para mawala yung kennel cough. Actually, kahit mismo ating mga alagang aso, sila mismo kaya nilang pagalingin ang sarili nila dyan sa kennel cough kasi hindi naman siya talaga dangerous. Ano lang siya, kumbaga parang nakukuha lang din siya sa surroundings. So, 1 week to 2 weeks, napapagalingan nila yung kanilang sarili. Yan. So, yun guys. Again, maraming salamat sa inyo and sana patuloy nyo pa kami subaybayan ni excuse me, ni Abby sa aming gagawin mga latest video. Again, so guys, keep safe and God bless. And sa mga dog lovers dyan, ayan, salute po sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. And then, kita-kits po tayo sa ating kita-kits tayo sa aking susunod na video.